Nasa lalawigan pa din tayo ng mga magigiting. Sa nakaraan, nanggaling tayo sa bayan ng Agoncillo. Tiningnan kung anong itsura nito makalipas na ito'y mapinsala ng pagputok ng Bulkang Taal. At sa ikalimang araw natin sa pag-iikot dito sa probinsya ng Batangas, sa bayan naman tayo ng Taal. So ito nga ang isa sa pinupuntahan. Aalamin ang iilang kasaysayan na meron dito. At sa Taal Baywalk naman tayo makikitulog. Sampung araw natin iikutin ng probinsya ng Batangas. Sa series na ito ay mapupuntahan natin halos lahat ng campsite at tourist attraction dito sa Batangas. Iba't ibang bayan kada araw at iba't ibang matutuklasan. Itong paglalakbay na ito ay hindi normal na travel adventure tulad ng iba. Maghahanap tayo ng camping site at makita ng personal ang mga bayan na hindi pa natin napupuntahan. Iikutin natin itong probinsya ng Batangas sa ibang pamamaraan. Andito tayo ngayon sa Barangay Balisong, kung saan dito nagmula, kung di ako nagkakamali, dito nagmula ang Balisong. Ito, Balisong butterfly knife. Yan. At i-check natin dito yung mga binibenta nilang mga balisong. Kaya itong series na to, yung pag-ikot natin sa probinsya ng Batangas, ay tinawag ko na Butterfly Knife Origin, dahil dito nga isa sa mga pwedeng magawa
o attraction na pinupuntahan dito, yung bilihan ng balisong. Kilala sa buong mundo itong uri o klase ng kutsilyo, at dito nagmula sa Pilipinas, dito sa Batangas. Try natin tumingin ng isa. Ang gaganda. So nakapagtanong na ako, may special tapos may ordinary pa pala. Medyo mahal yung special, 1,000 may get 1,400 ganun. Medyo bitin tayo sa budget pwede bibili ako ng ordinary tapos gagawin ko na lang parang souvenir sa ano na to, sa series of vlog na to. Nas Batangas Plate. Nang hapon tayo. Sting, may mga crisp pa. Gaano po yung mga balisong nyo? Aming are. Magkano yung pinakamura po? Ito na. 2.5. Medyo mahal pala, no? Magkano yung pinakamahal nyo? Pinakamahal namin ay kasi 8,000. 18K saan po? kanang collector's item na ito. Ang style niya, ano? Parang may mga pakpak. Pala yung 89. Ano yung mga puting na eh. Ganda sana, kaso mahal. Hindi ko afford yan. Hindi na ako makakauwi tayo. Lahat yan, pati dito. Magkano po ito? Ito eh 17,000. Oo, ang ganda. Tsaka ang smooth. O, sungay ng usa. Kaya namang isang are, sungay din ako siya. Opo. Hindi naman namin binibenta. Bakit po? Ito nga makikita mo sa mga tindahan dyan eh. Para may mga Ganda. diferensya ang yari. Parang Rambo style na. Baloktot siya, hindi timbang. Hanap natin yung ano lang eh. Pang camping lang eh. Mga pang luto-luto lang. 700 naman. Folding. Oh, folding knife lang. Oo. Yan, 700 yan. Ganda. Gawa nyo rin po ito. Padding knife ito ang tawag dito naman. Padding knife. Kasamahan ito. Ano lang malaki at saka iba ang design mo. Oh. Hindi ba to pang ano, pang ahit? Magkano po ito? Yan ay 400 yung binta namin. Pero Yan ay yung maganda. mga isang maghahalaman, yung mga Oo. flower shop. Ito maganda yung pan-display oh. Espada na balisong. Ano tayo? Balik na lang siguro ko pag yumaman-yaman ako. Pag afford ko na. Ano lang, souvenir na lang. Sige tayo, thank you po. Baka bumili na lang tayo ng mura-mura, mga ordinary. Pero iba yung smoothness talaga nun sa kanila. Parang legit talaga. Kasi pag ginanon mo, ini-flip mo yung balisong, yung smooth. Yung sa iba kasi, hawakan ko at tigas, hindi mo ma-flip na gano'n. Ano ng balisong, lalaruin mo. Kasi yun nga, parang ang balisong laruin ng ganyan. Diba? Yung isang style niya. Isang purpose sa travel natin na to, sa pag-iikot natin dito sa probinsya ng Batangas, ay makabili ako ng balisong na pang souvenir at magiging gamit ko na rin sa pang-camping ko. Ang apat na tindahan ng balisong, check natin yung makakapili na tayo. 1-1. May. Magkano po pinakamura nyo? Kahit maliit na sukat po. Ito
nasa 650. Ito naman ganito ang nasa 600. Mas maiksi. 24 24 to. Apo, itong 29. Parang gusto ko tong 29 na gold ano. Gandahan ako sa 29. Kaso laki. Laki na masyado. Pauna. Okay. Thank you, te. Sure na to. Ang salitang balisong ay nagmula sa pinagsamang salitang baling sungay. Nakadalasan namang ginagamit ang sungay ng kalabaw o usa bilang hawakan nito. Kilala ito sa buong mundo bilang tawag na butterfly knife, fan knife, Batangas knife o sa orihinal na tawag nito na balisong. At dito nga ito nagmula sa barangay Balisong sa bayan ng Taal, na sentro din noong unang panahon ng mga panday at paggawaan ng mga patalim. So, ito na binili ko. Yung Rambo style. Sabi ko, okay lang, souvenir naman. Pero palalagyan ko pa rin siya. Babalik na lang ako, palalagyan ko na engraved sa gilid. Dito daw pwede maglagay. Matigas na daw kung sa blade maglalagay. So, souvenir na lang ng ating butterfly knife origin series. Part na ng history to ng Pilipinas. Mga blade na yun pwede nyong gamitin na rin sa pang-camping, diba? Pang-putol ng mga sanga-sanga, ng mga lubid, dali, at siguro pang-hiwa na rin ng mga gulay-gulay. So, dito pwede mag-park sa may court. Ito nga ang isa sa pinupuntahan. Hindi nadayo din talaga dito sa Taal. Ayang Taal Church. Yun. Laki nga. Laki pag malapitan. Ito ang pinakamalaking church o sambahan ng Katoliko dito sa Pilipinas. At pinakamalaki din daw sa buong Asia. So itong heritage town ng Taal ay mula pa noong 15th century. Kaya astig ng mga bahay dito. Vintage na vintage. Doon siguro naging town itong Taal. Maaliw ka na maglakad-lakad dito dahil makikita mo ang mga lumang disenyo ng mga bahay noon. Okay ba? Thank you. So sarado na pala. Hanggang 5 PM lang sila. So ito yung isa sa nakita kong interesting eh. Your destination is on the left. Parang museum siya. Mga old camera. May bayad pagpapasok 100. Ikot-ikot lang ako dito sa bayan. Yun yung pwede mong isang gawin dito. Nakikita mo yung structural design ng mga
mga luma. Casa de la Rosa. Kapag narinig natin ng salitang Taal, ang bulkang Taal agad ang pumapasok sa isip natin. Pero sa panahon ngayon, ito'y hindi na nasasakupan ng bayan ng Taal. Ang nakakasakop na bayan dito ay Talisay at San Nicolas. Pero sa lumang mapa na aking nakita, ay ilan pa lamang ang mga bayan dito sa probinsya ng Batangas. At makikita mo dito na malaki pa ang sakop ng bayan ng Taal. Katabi nito ang bayan ng Balayan at Lipa. So punta naman tayo sa may Baywalk ng Taal. Sikip ng daan nila pa Baywalk Sikip may Baywalk ba talaga? Ayun. Oo nga, legit. Sikip lang ang daan. Your destination will be on the left. Dito na ako magpapadilim. Nakita ko lang sa maps na may Baywalk yung bayan ng Taal. O tingin ko magandang sunset dito. Ko lang kung may bibilang ito na tourist attraction dito sa Taal, pero sa akin oo, pangalan to sunset ng Taal dito sa Baywalk. So after 5 days na pag-ikot natin sa Batangas, 40% na lang na natitira. Malaking bagay itong Blue Yeti dahil na-charge ko yung mga gamit ko. Malakas lang ako makakonsumo ng kuryente, yung vlogging phone ko, isang phone na pang main camera, at yung drone. Halos nagdadalawang charge ako, 2 battery ang nagagamit ko sa isang araw. So sa 5 days tingin ko sakto lang, parang nakaka 10% ako every day. So mukhang haabot naman siya sa 10 days. Blue Yeti EB55 nang ganun lang yung mga items na china-charge. So sa 5 araw ito na po yung itsura ng loob ng van. Yan. Kahit maluwang siya, ewan ko ba, makalat pa rin ako. Yan. Yung kama, hindi ko na talaga tinutupi lahat. Yung unang sapin lang. Tapos mga pagkain nandito. Ayan, yung mga upuan at yung drone tsaka power generator dito sa harap.
Nag-ikot-ikot lang ako sa gabi dito sa bayan at naghapunan na din sa Parisan. Pares dito, parang lomi. Handle sibuyas. $75 lang to. Mag-aalas 10 pa lang. At yun, tahimik na yung bayan. Wala din halos makakainan dito sa mismong bayan ng Taal pagkagabi. Mas madami yung mga fast food or mga kainan sa bayan ng Lemery. Halos dikit nga lang tong Lemery. Kaya onting kembot lang pwede itong kumain. Ikot lang ako onte, tapos balik na sa Baywalk. Baka doon na akong matulog talaga. So alauna na madaling araw. Tapos may ilan na lang na nakatambay na magjowa. Tapos doon sa unahan mayroon ding ilang mga teenager. Mukhang safe naman. Dito na talaga tayo matutulog. Nagising lang ako dahil lakas ng hangin. Rinig mo na yung alon eh. So tumaas na yung tubig. At wala nang tao ngayon dito. Ako na lang. Dito lang tayo natulog sa gilid. Yun, survive naman. Ilang oras na lang mag-umaga na. Tulog naman ako na maayos. Alas 8 na. Bumangon na ako. Kasi meron ng barangay ata dito. Tanod. Mga taga dito. Sabi, kahapon pa tong ban na to magdamag eh. I-report tayo. I-report tayo sa polis kaya sibat na tayo. So alis na tayo. Doon na lang tayo sa unahan mag-ayos-ayos. Hanap na lang tayo ng malilim sa unahan. Habang tulog ako may umaaligid na sa van eh. Parang taga dito. Excuse. Taga dito o tanod ba? Kasi parang sabi niya, saan kaya mayari nito? Magdamag to nandito ha. I-report na tayo sa police eh. Kaya ayos na tayo.